magandang buhay! Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng no-bake pizza. Ito ang mga ingredients na kakailanganin natin. Baking powder, ketchup, egg, pineapple tidbits, all-purpose flour, mushrooms, quick melt, 555 tuna, ham, water, white onion, bell pepper, sugar, and salt. Since wala tayo ngayon sa school at as part of our lessons on bread and pastry, gagawa tayo ngayon ng no-bake pizza gamit lamang ang ating kawali or pan. Uumpisahan natin sa paggawa ng pizza crust. Sa pagluluto or pagbe-bake natin, bago tayo mag-umpisa, dapat ihanda muna natin kung ano yung mga ingredients at anumang materials na kakailanganin natin para mas madali natin nagagawa ang isang bagay. So, since crust ang uunahin natin or ihahanda, ito ang mga kakailanganin natin. 1 cup baking flour. Kakailanganin natin ang baking powder, sugar, salt, and water. Also, kakailanganin din natin ng extra flour para mamaya, pag nagdidikit ang ating dough, maaari natin itong idagdag. Ilagay muna natin sa mixing bowl ang ating 1 cup flour. Then, one teaspoon din ng baking powder. Then, ihahaluin muna natin ito sa kanya na wala pa siyang any liquid ingredient. So, dadagdagan natin siya ng isang itlog. Muling haluin. Two teaspoons of sugar para mas malinamnam ang ating crust. Then, haluin ulit. So, idadagdag na ngayon natin ang tubig. Panghuli natin idadagdag ang liquid ingredients, which is the water. Since pag medyo po ang consistency ng ating dough is medyo malambot siya, pwede po natin siyang dagdagan ng flour para medyo tumigas-tigas siya. Okay na pong mamasahin. Sa pagmamasa po, maglalagay din po tayo ng flour para hindi dumikit sa ating ang dough sa kamay natin. Ninikit siya. Pag ganyang naninikit,
Pwede natin dagdagan ng flour pa. Hanggang sa medyo tumigas-tigas siya ng konti. Siguraduhin niyo po kapag kayo ay nagawa nito, medyo dapat malinis ang ating mga kamay. Since wala po tayong gloves, ayan, maghugas na lang. Ito na ang ating dough. I-rest natin ito ng 1 hour. Tatakpan siya natin ng plastic. Ito gagamitin. Bubutasan natin siya. Papaalsahin natin siya. Or po, ayan na ang nangyari sa atin. Medyo umalsa siya ng konti. Maglalagay po tayo ng flour. Magbubudbud tayo ng flour para po hindi dumikit ang ating dough. Then, gagawa po tayo ng tatlong pizza this time. Bilugin po uli natin. We will flatten for our dough using this one as substitute for our rolling pin. Dito sa bandang gitna, ang kapal niyan ay mga 10 cm lang. Pero dito sa gilid, around 15 to 20 cm. Tutusukin natin ng tinidor para lumabas ang air dyan. Babalik na rin po natin. Ito na ang ating crust. Maglalagay na ngayon tayo ng toppings. Okay. Ito yung mga toppings na napili namin. 555 tuna, hot and spicy ito, ham, mushrooms, ketchup, pineapple tidbits, white onion, bell pepper, and our cheese quick melt. Una natin ilalagay ay ketchup muna. Bubudburan muna natin siya ng cheese.
naman natin ang 555 tuna. Pineapple tidbits. Okay, hahanguin na natin after 5 minutes ang ating pizza. Ito na ang aming no-bake pizza. If you have questions, feel free to ask. You know where to contact me. Bye-bye!